Hello po, kumusta po ang lahat? At naman sa inyo sa Taraon nagsabing Police Life. Welcome po sa aking channel, and today's episode po ay magluluto po tayo ng papaitan na kambing or sinanglao na kambing ng Ilocano. Ito na yung kakanin ng kambing, mga intestines niya, mga bitukan, nalinisan na, na boil, ready to cook na siya. Subscribe na po sa mga di pa nag-subscribe dyan and click the notification bell para update po kayo sa mga susunod kong mga videos. Thank you for watching. God bless po!